po natin ating mga kapatid sa pananampalataya ng may kasamang ngiti at pagmamahal. Amen? Lapit po kayo. Kamay-kamay po pag may time. Kamay-kamay. Yan. Very good. Ay aking kapatid, minamahal kong kapatid, sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y nangunguna, habang may pag-ibig magkaisa. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid, sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y nangunguna, habang may pag-ibig Amen. Sa umaga pong ito, ihanda po natin ang ating mga puso at i-welcome po natin ang presensya ng ating Panginoon. Hayaan po natin na ang Holy Spirit ang siyang kumilos sa ating mga buhay, sa ating puso, sa ating mga isipan, at tunay nga na siya lamang ang i-acknowledge natin sa umagang ito. Yes, Lord. Hallelujah. Let's welcome the Holy Spirit. Yes, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Oh, Holy Spirit, we welcome in this place. Holy Spirit, need your anointing, come in the power.
hallelujah, hallelujah. Yes, oh God, Lord. Hallelujah, hallelujah. We welcome you, Holy Spirit. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Yes, oh God. Father God in heaven, in the name of Jesus, we humbly come before your throne. Oh, hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, dakilang Diyos, Ama, muli sa panibagong linggo, Lord, na kami yung, Lord, hallelujah, pinagsama-sama, Lord, hinipo, dinako, Lord, hallelujah. Tunay nga, Panginoong Jesus, na hindi aksidente, Lord, ang bawat isa na narito, Lord, na tunay nga na meron kang ipapagawa, meron kang, Lord, revelation sa bawat isa, Lord, na narito. Salamat maging sa nakikinig, Lord, through live streaming, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Minsan pa, Panginoon, patuloy po kami nagpapakumbaba, nagpapalinis sa iyong harapan. Lord, ano man po ang mga nakita mong karamihan sa aming kalikuan. Lord, inaamin po namin, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. That apart from you, Lord, we are nothing, Lord. I am nothing, oh God, Lord. Hallelujah. Lord, pakalinisin mo po kami, oh God, sa umagang ito upang, Lord, marinig namin ang iyong salita. Marinig namin, oh God, ang iyong boses, Panginoong Isus, Lord. Ikaw po ang nakakasiyasat sa buhay ng bawat isa. Ano man po ang nararanasan ng bawat isa, Lord. Hallelujah, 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 Lord. Patuloy kang mangusap sa buhay namin, oh God. And Lord, minsan pa, Panginoong Jesus, hallelujah. Lord, sa gagamitin mo po na lingkod mo na maghahayag ng iyong salita sa umagang ito, Lord, patuloy mo po siyang bigyan ng karunungan, kaalaman na nagmumula sa iyo, Lord. Press the revelation, Lord, sa buhay ng bawat isa na makakarinig, Lord, na narito sa church, Lord, through live streaming, oh God, Lord, hallelujah, hallelujah. And Lord, hallelujah, sa umagang ito, Lord, hallelujah, we claim the victory, oh God, Lord, na nagmumula sa iyo, Lord. We declare that we are more than conqueror, oh God, in the name of Jesus, Lord, as we cross over and possess the land, Lord. Hallelujah, we claim the victory, oh God, na nagmumula sa iyo, oh God. Salamat po, Ama, salamat sa kabutihan mo, oh God. Hallelujah, sa iyong lahat ng paburit, pasasalamat in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. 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 Hallelujah. Handa na po ba tayong magpuri sa ating Diyos? Amen. Tunay nga, let us declare how awesome, how great is our God sa lugar po na to at sa araw po na to. Amen. Amen. Here in this house of the great King, we've come together now to worship Him. This house is built on Christ alone, cannot be shaken, cannot be shaken. God is awesome in this place. He sets His presence as we sing His praise. There is power here for miracles. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Muli mapawitin natin here in the house of the great King.
God of all the earth, God of all the earth, Jesus, God of all the earth, God of all the earth, you're the God of all the earth, Jesus. Come on, let's God of all the earth, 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 Jesus, God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, Jesus. Holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord. For the last time, holy. Holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my. I will bless the Lord. I will bless the Lord with all my soul. I will bless the Lord with all my soul. Oh, amen. Bless your name, your holy name, Almighty God. Panginoon, salamat sa umagang ito. Napatuloy niyo po kaming Panginoon, binibigyan ng kalakasan upang magpuri, magpasalamat sa iyo, Panginoon. At Panginoon, bago Panginoon, kami mag-cross, Panginoon. Hallelujah. We lay down all the distraction, Lord God. Hallelujah, Lord. Lahat ng balakid, Panginoon, lahat ng mahadlang upang di kami makatawid, Panginoon. Panginoon, ito po'y pinagkatiwala namin sa iyo. Inaalis namin, Panginoon, sa pangalan mo, God. Hallelujah. Thank you, Jesus. We continue to bless your name, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Come on, let's worship, Lord. In spirit and truth. Come on, let's sing this. I abandon every distraction. My attention is set on you. My devotion. My devotion. Jesus, my portion. My affection is set on you. Come on, it's made to worship. I was made to worship. I was made for your embrace. I was made to worship. I was made to worship. I was made to bless your name. I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord at all times. I was made to worship. I
made to bless your name. Captivated by your goodness, overwhelmed by your majesty, swept away your holy presence, giving over all of me. I was made to worship. I was made to worship. I was made for your embrace. I was made to worship. I was made to worship. I was made to bless your name. And I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord at all times. Whatever happens, Lord, we bless your name and we worship you, Lord. I will shout your name. And I will shout your praise forever. I will shout your praise forever. I was made to worship. I was made to bless your name. I will bless. I will bless the Lord at all times.
Lord. Forever you are glorified. Forever you are lifted high. Forever you. The reason. That's Lord. You are alive. You are alive. Forever you are glorified. Forever you are lifted high. Forever you are risen. You are alive. You are lifted higher, higher, be lifted higher, be lifted higher, higher, be lifted higher, lifted higher, be lifted higher. Let the King be lifted up. Let our King be lifted. Let the King be lifted. Let our King be lifted up. Let our King be lifted up. Oh, stand. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your presence, Lord. Hallelujah. Oh, we glorify your name. Come on, church. Come on, church. Let's worship the Lord and glorify His name. Holy is His name, Lord. Dakilang Diyos, salamat Panginoon sa patuloy naming nararanasan na iyong presensya sa kalakasan mo Panginoon na nagmumula. Salamat Panginoon sa umagang ito. Patuloy ka pang kumilos Panginoon, ibanal sa itong Espiritu. At tunay Panginoon, walang maparangalan kundi Ikaw. Salamat Panginoon sa iyong pinakamataas sa papurit pagsamba, karangalan sa pangalan ni Jesus at magsabi ng Amen. Amen.
tinatawagan po natin ang lahat ng mga bata para ipag-pray po natin. Ayan. Sige po, lahat ng kids ating ipag-pray. Sige po, ituon natin ang ating mga kamay sa mga kabataang ito. Father God, we praise you once again, Lord, for the lives of these children, Panginoon. Father God, maraming salamat, Lord, sa mga kabataang ito na patuloy niyong dinadala, Panginoon, sa inyong harapan, sa inyong paanan, Panginoon. Dalangin po namin, Lord, na patuloy po silang lumago, patuloy kanilang makilala sa Biblia, at malalim na paraan, Panginoon. Maunawaan po nila ang mga pinag-aaralan nila sa church, Panginoon, through their Bible studies, Panginoon. Thank you, Lord, sa buhay ng mga teachers, Lord, na nangangalaga din sa kanila upang patuloy niyong bigyan ng wisdom, knowledge na ituturo sa kanila, Panginoon. Once again, Lord, we dedicate their lives unto you, Lord. And dalangin po namin, Panginoon, na lumaki po sila na matagumpay, Panginoon, at ang tanging plano at nais nyo lamang sa kanilang buhay, Lord, ang matupad. We praise you once again. We dedicate their lives unto you, O God. In Jesus' name we pray, O Lord. Amen and amen, O God. Sakit lang po. Ay, sorry po, nalimutan ang salamin. Ayan. Pagpapatuloy po natin ang ating topic for this month, ang ating pagka-crossover, no? Crossover and takeover. Ayan. Sino po ang madalas na mag-cross sa kalye? Tumawid. Ayan. Di po ba ang kalye ay horizontal? Tayo po ay kailangan pumunta sa kabilang lugar. Pupuntahan tayo ay tatawid. Ayan. Meron pong mga lugar na may signs, no, na stop, yung sa stoplights na may red, may green, and yellow. So, usually, sa mga civilized area, usually Metro Manila, yan, may mga signs. Makikita po natin na pagka pwede na tayong tumawid, naka-green light na for our side. Pero may mga signs din, mayroon din po mga lugar na tulad ng mga highway, or mga lugar na wala naman talagang signs for you to cross over. But it takes courage for us na tawirin yung kabilang side dahil kailangan natin puntahan yung kabilang dako nung lugar na yun. Ano? So, the crossing over on that area, lalo na sa mga wala naman talagang signs sa lugar natin, sometimes, may mga kilala ko na actually, ayaw nila at natatakot sila dahil hindi sila sanay mag-cross ng isang lugar, ano. So, pero sa ating mga Kristiyano, yung cross sign, ano nga ba ang sinisimbolize noon, ano? The cross symbolize a redemption and salvation of Christ. Kasi nandito tayo sa kabilang side and we're going through the other side. Sabi nga po, no? When Jesus was crucified, He willingly accepted the punishment for our sins. So, that's the symbol of cross. Doon sa nakikita natin na on a natural sign na madalas nakikita natin na symbol sa mga lugar, bagay. Ayan. The cross represents His sacrifice. The cross also represents the power of His resurrection. And the cross also is a symbol of hope. Ayan. Pero ang pag-aaralan po natin talaga ngayong lesson po natin ngayon is
crossing over through the ark. Sabihin nga po natin, ark. Ark, ayan. Crossing over through the ark. Sabi po ni Joshua, sabi po dito sa Joshua 3:5, and Joshua said unto the people, sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Ayan. Sino po ito po ay instruction ni Joshua, ni Lord kay Joshua, bago po ito ibinaba ni Joshua sa kanyang mga nasasakupan. Ayan. Before crossing the Jordan River, and Joshua also called the people to set themselves apart. Ayan. Joshua set them apart in preparation for God's mighty work. Ano nga daw po yung preparation na pinagagawa sa kanila ng Panginoon? Sabi po, sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Tulad din po to ng isang pag-cross sa isang lugar na wala kang courage, wala kang determination. Pero ang sabi po dito, sanctify. Balikan po natin yung history dito nung kapanahunan po ni Moses. Moses was the great leader of Israel, but he was already dead when Joshua want to cross over and take the land of the promised land. Hindi na po ito naranasan at nakita ni Moses. God had previously chosen Joshua to be the successor of Moses. So si Joshua na po yon. Makikita po natin ito sa Numbers 27:18-23. He was about to lead the Israelite into the promised land. Which of the command did the Lord give to Joshua 3 times? Ano nga daw po yon? Ang sabi po ng Panginoon kay Joshua, 3 beses niya po itong inulit. Be strong and courageous. So ano nga daw po ba kung ikaw si Joshua that time, ano ba ang mararamdaman mo nung pinasa sa iyo yung yung responsibility na yon? He had been the apprentice of Moses. He has seen how Moses dealt with the people. Had seen the constant threats from outside. Yon, marami pong threat nung panahon na yon kina Joshua, kina Moses. Ngunit ano po ang bilin sa kanya ng Panginoon? Be strong and courageous to lead these people. Be careful to obey all the law of the Lord. Do not be terrified. Wag daw po tayo ma-terrified. Do not be terrified and discouraged. Do not let the book of the law depart from your mouth. Meditate it day and night. And be careful to do everything written in it. So, sabi nga po dito, the Lord will be with you wherever you go. Ano nga pa ang secret natin, para tayo ay managumpay? Ano po ba ang ating sikreto para ang isang Kristiyano ay maka-cross over or makapanagumpay? Crossing over is, crossing over is founded on taking the step, move forward. Sa ating pong buhay, may mga panahon na may mga panahon na natatanggap natin yung promises ng Panginoon at nagtitiwala tayo sa Kanya. Pero yung trust na pinagkakaloob sa atin na nasa atin, it takes us the courage. It takes us na mag-step forward tayo upang yung courage na yon na nasa atin ay makamit natin yung katagumpayan. Amen?
Sabi nga po ito, no? What are the conditions to success and prosperity? Obey the word of God wholeheartedly. Do not turn from it to the right or to the left. Do not compromise on the word of God. Yung pong word of God is firm. Yung content niya po ay, ang promises ng Panginoon, firm yon. Hindi po yun nabebend. Ang promises ng Panginoon kailanman ay tapat. Amen po. Sabihin niyo po sa inyong katabi, tapat ang Panginoon sa atin. And panghawakan po natin kung ano man po yung mga promises ng Panginoon sa atin. Kaya nga po sabi dito, no, meditate it day and night. This means not only read it, not only study it. When you meditate something, when it's written in your heart, you are applying also it in your life. Ayan. So, crossing over. Ano ba ang requirement ng crossing over, no? Crossing over requires, number 1, it requires readiness. Ayan, readiness. Sabi nga po, no, it requires readiness. Hindi po sinabi ng Panginoon kay Joshua na, sige, pumunta na kayo sa Jordan River, mag-crossover kayo. Hindi po basta ganon. Sabi po rito, sanctify your first self. Prepare yourself. Kailangan ready ka. Para po itong isang sa blessing sa buhay, di ba? Minsan, ang Panginoon, nag-ask tayo sa Lord ng mga blessings. Pero hindi natin kayang i-contain pa that time yung blessing na yon, kaya hindi pa binibigay sa atin ng Panginoon. May mga right timing. Kailangan prepared ang ating puso, ang ating mind, ang ating physical, ang ating environment. So, sabi po dito, sanctify yourself first. Kaya po, ang sinasabi dito ng Panginoon kay Joshua, we must be courageous. Hindi lang po ito kay Joshua. Hindi lang po ito utos sa Old Testament. It is also an instruction to us. May mga kanya-kanya po tayong plan sa buhay natin ang Panginoon. Ano po? May kanya-kanyang timing, right timing, ang katuparan ng promises ng Panginoon sa ating buhay. At lagi niya pong sinasabi, ang kanyang salita, be courageous. Dahil po sa mundong ginagalawan natin ay maraming temptations. Marami tayong distractions, Tulad po ng inawit natin kanina, na bago tayo habang tayo ay mag-worship sa Kanya, habang tayo ay nagpupuri sa Kanya, let all that distractions in our mind, in our heart be removed so that we can freely see the moving of the Holy Spirit in this place, in our hearts, in our spirit also, na we should remove those distractions in our life and we can freely see the goodness of our Lord in our lives. So, second, crossing over. Ayan. Crossing over is founded on trust that God will lead the way. Yan po yung number 2 natin. Crossing over is founded on trust that God will lead the way. Ano po yung story dito? Basahin po natin. Punta po tayo sa Joshua 4:24. Paki-flash nga po yung Joshua 4:24. Ayan. Ayan. That all the people of the earth might know that the hand of the Lord, that it is mighty, that ye might fear the Lord your God forever. So, dito po, during that time, ang instruction po ng Panginoon, let the Ark of the Covenant pass through the people.
before that verses, sa Matthew 3 po, makibabasa po natin yung story ng pag-cross nila Joshua over Jordan River. That the moment, so kung mabivisualize po natin, nung unang panahon na mag-cross over sila, nung ready na sila tumawid sa Jordan River. Kasi during that time po, nung unang panahon daw, there are times na mababaw yung river, maraming tubig. Tawag nun, flood time. And during the time na pinagko-cross sila ng Panginoon is baha, punong-puno yung Jordan River. And even sa ating buhay, hindi naman po natin masasabi na laging maayos ang daan sa pagko-cross ng river. But during those time, when the Israelites were crossing the river, ang Ark of the Covenant po ang nangunguna that time. And that moment, that during that time, the priest stepped onto the water. Ano po ang nangyari? Lahat po ng tubig na yon ay nag-split or naghiwalay. At naging dry po ang land. Naging dry yung ground. Yung mga tubig po ay umatras. Because what the Lord did is that yung miracle niya, pinangako niya sa mga tao ni Joshua, sa tao ng Israelites during the time, through the leadership of Joshua. He said that tutuparin niya ang pangako ng Panginoon na makakamit yung promised land, crossing over the Jericho. At ano nga po ang nangyari, during that time, and Joshua said unto the people, number 1, sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. The people believe on that. The people follow Joshua. And, sabi nga po, crossing over is founded on the trust that God will lead the way. So the priest during the time when they touches the ground, the water, and God had commanded, they stood with the ark in the middle of the river until every single Israelite had crossed over Jordan and reached the other side. So kung paano po yung story na yon na ang mga priest, nung sila ay humakbang, sila ay nanatili sa gitna ng river at hinayaan nilang maka-cross over ang lahat ng Israelites at na-dry ang ground. Dry nga po ang ground during that time. And when every single Israelites had crossed the Jordan River, that's the time ulit na umandar yung Ark of the Covenant. So ano po dito ang lesson na tinuturo sa ating buhay? Hindi po lahat ng situations in our lives when we are crossing the path that the Lord wants us to cross ay laging settle lang ang daan. Laging maayos ang daan. There are times, and most of the times, we must let the Lord lead. Let us always ask the ark of the Lord to lead us, to be the leader. Let us just follow through. Amen? Sabihin niyo po sa katabi niyo, sundin lamang natin ang Panginoon. Let's just follow through. Kasi ang nangyayari po dito ay sila po ay sumunod lamang sa instruction ng Panginoon. Maliliit pong detalye, pero pag sinunod po natin, hindi po tayo maliligaw. Amen. Isa pong story sa Bible during that time. Ang isa pong instruction dito sa panahon po ni King David, na yung pong Ark of the Covenant ay bubuhatin lamang ng mga priests o ng mga Levites na kung saan binless ng Panginoon na mag-carry ng Ark of the Covenant. Ngunit dumating po ang time na maka-invent silang ng mechanical wheel na kung saan merong nagki-carry na lamang sa Ark of the Covenant. And that moment, nawala po sa household ni King David ang Ark of the Covenant. And the blessing of the Lord had followed through kung sino po yung nagkikeep ng Ark of the Covenant. Sabihin niyo po sa kanyang katabi, keep the Ark of the Covenant in your heart.
i-keep po natin yung Ark of the Covenant ng ating Panginoon sa ating mga buhay, sa ating mga puso. Ayan, sa ating mga puso. Because the blessings of the Lord will follow through. At hindi niya po tayo pababayaan. May mga struggles po sa buhay natin in the middle of while we are crossing that path. Katulad po nung senaryo na kung saan na tumawid ulit sila sa river. Nung unang panahon po, unang-una, si Moses po ang nag-lead sa mga Egyptians. At on the second time around, it was passed through Joshua. Joshua's generation. He passed through Jordan River once again, carrying the Ark of the Covenant in front of them. Saan nga po tayo magtitiwala? Sabi nga po, crossing over is founded on trust. Trust, faith, no? Saan po ba natin ipagtitiwala ang ating ano nga po ba ang pagtitiwala natin sa ating Panginoon? Number 1, with my finances. Ayan, sa ating po mga buhay, ano? Where do I trust the Lord? Number 1, sabi po sa Philippians 4:19, and my God will supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Ayan. Ang ganda po ng pangako ng ating Panginoon. Ito po ay sinabi ni Apostle Paul sa mga taga Corinthians na kung saan patuloy na nagpo-provide sa kanya ng kanyang mga pangangailangan nung siya ay nasa Philippians. Ano po? Sabi niya po, and my God shall continue to supply all your needs. Panghawakan po natin yon. Ang blessing po ng Panginoon, continuous po yan. Continuous na nagfo-flow. Wala po yung takip doon sa ating, kumaga sa alulod. Ano lang po yan. Tayo po ay taga-receive ng blessing ng ating Panginoon. Tayo dinadaluyan ng ating Panginoon ng kanyang pagpapala. Yan po ay ating panghawakan. Amen? Saan pa po natin pagtitiwalaan ang ating Panginoon? With my family. Ayan. Sabi po dito sa Psalms 1:8, 1, 3, and 4, blessed are all who fear the Lord, who walk in His ways. Your wife will be like your fruitful vine within your house. Your sons will be like an olive shoots around your table. So ang blessing po ng Panginoon kapag tayo po ay sumunod sa Kanya, hindi lamang po ito sa atin. Pakatandaan po natin. Sabi nga po, di ba, sa Bible, believe in the Lord, you and your family shall be saved. And even po dito, kapag tayo po ay nag-follow through sa pangako ng Panginoon, sa kanyang mga instructions, hindi lamang po sa atin ang blessing. Ito po ay nag-run through sa ating pamilya, through generations, sa ating anak, sa magiging anak ng ating anak, apo ng mga ating apo. I-claim po natin yan. Because God wants to bless us. Not only yung individual person na nandito, kung hindi lahat ng pamilya na kung saan tayo ay na connected or belong. So the Lord wants to bless each one of the families. Ayan. So, saan pa nga po natin pinagtitiwalaan ang ating Panginoon? I trust the Lord with my work and livelihood. Ayan. Sabi po dito sa Matthew 6:31, so do not worry. Worry saying, what shall I eat? What shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. Pero ano nga po daw ang dapat nating gawin? But seek ye first the kingdom of God, and His kingdom and His righteousness, and all these things will be given or will be added unto you. Amen. So, ano nga po ang main ingredient upang tayo po ay
makatanggap ng blessing sa ating mga, dapat sa ating mga ikabubuhay, sa ating mga resources. Sabi nga po dito no, sa ating binasa, yun daw pong mga pagans, yung mga hindi naniniwala sa ating Panginoon, ang iniisip, anong kakainin ko bukas, anong isusuot ko mamaya, ano kaya iluluto ko mamaya sa pamilya ko, tanghalian na naman, anong oras na, yung mga ganyang no. Yun daw pong mga taong hindi nagtatrust sa Panginoon. Pero tayo mga Kristiyano, ano po ang dapat nating ginagawa at ano po ang ginagawa natin? Sabi po dito sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God. And all, hindi po sinabing only one, only two, o yung pagkain lang ang madadagdag sa'yo, o yung trabaho lang mamaya, yung maa-add sa'yo. Ang sabi po rito ng Panginoon, and all these things shall be added unto you. All. Kasama na rin po dito yung magandang relasyon sa iyong kapitbahay, na minsan iniirapan ka. Ngayon, sabi nga po, seek ye first the kingdom of God. Pag tayo po ay ginawa natin itong instruction na to, bukas makalawa, nakangiti na kayo ng kapitbahay nyo sa isa't isa. Kasi all these things hindi lang po ito bagay, hindi lang po ito material things. All these things, kasama po dito yung emotional, yung healing of the heart, yung environment na kung saan sa atin ay masikip, magulo, but the Lord gives us peace in our hearts, in our mind. For if we trust the Lord that He will lead the way, sabi nga po, no, He also respond to how we react to Him, on how we trust Him. Amen? So number 4, saan pa po natin pagtitiwalaan ang ating Panginoon? Number 4, with my weaknesses. Sino po ang may kahinaan? Amen. Lahat po tayo may kahinaan. Pero yung pong kahinaan na yun po yung dapat nating inilalapit sa ating Panginoon upang that weaknesses becomes the strength, our strength, no? Sabi po dito sa 2 Corinthians 12:9, but He said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. Amen. Sino po ang may mga kahinaan? Ayan. Isuko po natin yun sa ating Panginoon. At maging, yun pong mga weaknesses nating yun, na kung dati, meron nga po kahapon po nag-Bible study kami, hindi ko na lang po sasabihin kung sinong, sabi po ng isang kapatiran, nakita ko sa kanya kung papaano siya nabago ng Panginoon. Kasi po yung ating kapwa madalas ay reflection ng ating kung ano tayo, kung paano tayo kumilos, magsalita, kung paano tayo mag-act. Yung character natin, nami-mirror yan how sometimes other people sees us. And yesterday night, sabi po ng isang sister, nakita ko sa kanya yung pagbabago. Nakita ko sa kanya kung paano siya na-transform. Na yung weaknesses niya before na yon, ngayon naging kalakasan niya. Amen? Dahil binago siya ng Panginoon. Dahil nakita niya yung transformation na yon. Sabihin niyo po sa inyong katabi, ayan, mula ngayon, ang kahinaan ko ay ipagtitiwala ko sa Panginoon. Ayan. Amen. So yung pong ating mga kahinaan, atin po itong iluhod sa ating Panginoon. Sabi nga po sa kanyang pangako, my grace is sufficient for you. Ano nga po yung grace? Ito po yung unearned blessing ng Panginoon. Hindi po natin to kailangan na, sabi nga po, unearned, hindi na po na kailangan pagtrabahuhan. Ito po yung binibigay ng libre ng Panginoon. Lumapit lang po tayo sa Kanya.
at aminin natin sa Kanya na tayo ay mahina sa parte na yon. Ilapit po natin sa Kanya na tayo ay mahina sa mga bagay na kung saan nakikita ng ating kapwa na hindi nagre-reflect sa buhay natin siya. Amen? Nais po kasi ng Panginoon sa bawat minuto ng ating buhay, nakikita siya sa atin. And if that moment na hindi na siya nakikita, nagre-reflect sa ating buhay, amen, meaning may mga kahinaan na tayo na dapat isuko sa Kanya. Amen? At i-acknowledge po natin. Kailangan po lang natin ay ihingi yon ng kalakasan sa Kanya. I-acknowledge natin, ilapit sa Kanya. Amen po. Yan. Next, saan po natin pa kailangan ang ating Panginoon, no? Saan pa po natin kailangan pagtiwalaan ang ating Panginoon? Next, with my life decisions. Ayan. Marami po tayong mga decisions sa buhay. Ayan. Sino po ang minsan ay nasa malaking desisyon na ako ba ay dito na lamang sa ating bansa o ako ba ay mag-a-abroad? Ako ba ay magtatrabaho dito or ako ba ay mananatili dito bilang isang manggagawa sa current ko na pinagtatrabahuhan? Ako ba ay mananatiling single? Ako ba ay mag-aasawa? May mga ganong decisions po sa buhay natin. Even in our daily lives na maliliit po. Sabi po dito sa Proverbs 3:5-6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will make your path straight. Ayan. And He shall direct your path. Ayan po. Sa atin pong buhay, no, sabi nga po, trust in the Lord. Magtiwala ka sa Panginoon. Balikan po natin ang story nila Joshua sa crossing over Jordan River. Kung ikaw si Joshua, o yung kung ang mga tao nag-complain na naman during that time, at nag-complain, kasi di ba po for 40 years, hindi po nakakross, or hindi po nakapunta sila Moses, hindi po na-conquer ni Moses ang promised land for 40 years. Ano po ang nangyari? Ang dami po nilang complain, murmuring. Marami po silang senaryo na kung saan sinisisis nila si Moses sa pagdadala niya sa mga Israelites coming out from Egypt, going to the promised land. At 40 years sila doon. At dito nga po sa time ni Joshua, during the time, ang sabi niya lang po sa mga tao, sanctify yourself for tomorrow. The Lord will do great wonders, no? We will cross over the Jordan River. Pero paano kung iba-iba namang grupo ng tao, lahat sila nag-complain. Pagtingin pa lang nila sa river, ganyan na kalawak yung river na tatawidin nila, nakaganyan sila. Paano tayo magkocross dito? Imagine, baha, malulunod tayo or mamamatay tayo. Imagine kung hindi sila nagtiwala sa sinabi ng Panginoon, makakakross ba sila? Kung hindi sila nagtiwala na the Lord will do miracle, that the Lord will do something new sa kanilang buhay nung moment na yon, hindi ba makakamit ba nilang makarating sa kabila? Take over ba sila sa promised land? Hindi po. Dahil ang pagsunod sa Panginoon, ang key dito. Sabi nga po, trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. Dahil pag pinairal po natin yung own understanding natin, at that very moment, crossing the river, na punong-puno ng tubig, ay hindi po natin gagawin yung pinagagawa ng Panginoon dahil yung pinairal po natin yung ating isipan lamang, yung ating nararamdaman, yung nakikita lamang ng ating mga mata. But the Lord sees beyond what we see.
Imagine yourself na ikaw ay, sabi ng pangako ng Panginoon sa atin, pagpapalain kita. Sa mga walang trabaho, bibigyan kita ng trabaho. Sa mga walang tahanan, bibigyan kita ng tahanan. I will be with you. Wherever you go, sabi ng Panginoon, I will bless you. I will bless your family. I will bless your kids, your children. I will provide for you. That's the Lord's promises. Ang sabi niya lang, trust in me. Trust in the Lord with all your heart. And lean not unto your own understanding. Nakadalasan tayo, ang pinaiiral natin ay ating comprehensive mind. Na kung saan ang nakikita lamang natin are the situation right now na meron tayo. Lord, ito lang po yung kinikita ko. Hindi po magkasya sa pamilya ko. Ano pong sinasabi niyo na magbigay pa ako sa tithes? Hindi na po kasya. Ganyan. But the Lord sees what He can give you. He can give you the blessing na beyond true and true. Pero sabi po dito, no, trust in me with all your heart. Sabi nga po sa Malakay 3:10, give your tithes and offering unto me, and I will not let the devourer, no, yung devourer, mga peste daw yun sa ating mga crops. Hindi ko hahayaan na kainin lamang yung kinita mo. Hindi ko hahayaan na mawala lang siya na parang pinlagay mo sa butas na bulsa. Bibigyan ka ng connections ni Lord sa maayos na tao. He will send angels before you to give you blessings. Amen? There are angels inasign sa atin ng Panginoon. At mag-trust po tayo sa process na yun ng Panginoon na kung saan, sabi niya nga po, trust in me. Sino po ang hindi tingnan niyo po ang nangyari sa buhay ni Saul. Before King David, he was the chosen one. He was anointed as the king of Israelites. Sa isang pagkakamali, dahil hindi siya nagtiwala sa Panginoon. Sa isang pagkakamali na sabi niya po, patayin lahat ng inyong mako-conquer doon sa lugar na yon. Pero ina po ang ginawa nila. May mga tinira po sila na tinira po nila si King Agag. At doon po nagalit ang Panginoon. And the anointing of the Lord was gone. The blessing of the Lord was gone. It was transferred to King David. So, sabi nga po, balikan natin, trust in me, trust in the Lord with all your heart. Lean not in your own understanding, and in all your ways. Lahat daw po ng gagawin natin, i-acknowledge natin ang Panginoon. Whether we are eating, whether we are drinking, kung tayo man po ay nagmamaneho, papunta sa ating pupuntahan, i-acknowledge natin na ang kasama natin sa bawat sandali ng ating buhay ay ang ating Panginoon. Amen? And finally po, saan po natin ipagtitiwala ang ating Panginoon? Saan po natin, ano pa po ang ating dapat ipagkatiwala sa ating Panginoon? Finally, I trust the Lord with my salvation. Amen. Sabi po sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whoever believe in Him shall not perish. Ayan. He will have an eternal life. Sino po ang gusto ng buhay na walang hanggan? Amen. Kahapon po, nag-sharing kami sa Bible study kila nanay. Ang sabi nga po ni isa po sa lesson ng Pastora Chic, akala po nung iba, kapag sila ay nawawala na sa mundo, meron po kasi iba, nagpapakamatay na lang. Kasi ayaw na nila ng buhay dito sa mundo na to. Nagagalit sila sa sitwasyon nila sa buhay. Gagawin nila, papakamatay sila. Akala nila natapos na yung buhay nila dito. Pagdating sa eternity, eternal punishment ang nag-iintay sa kanila. Kaya dito pa lang sa lupa,
Dito pa lang, sabi ng Panginoon, i-acknowledge mo na ako. Ibigay mo na sa akin yung buhay mo. Trust your life unto me. Trust the Lord with your salvation, with our salvation. Yan po ang sabi sa John 3:16 He gave His only begotten Son, and whoever believes in Him will not perish, but have an everlasting life. Ayan. Sino po ang gusto ng buhay na walang hanggan? Amen. So lahat po tayo, nais natin ng buhay na walang hanggan. At yung pong sinasabi na walang hanggan, ito pong ating soul na kung saan hindi po ito pupunta sa eternal punishment, kung saan bagkus makakasama po ng ating Panginoon pagdating po ng tamang panahon. Ayan. Amen. So, balikan po natin kanina, Yung kanina po, sabi po rito, crossing over through the ark. Crossing over through the ark requires readiness. Yun po yung una, premise po yan. Kailangan prepared ang ating puso. Yan. It requires readiness. Before crossing over Jordan, before going there, we must be ready, we must be prepared, our heart, our mind, our soul, we must be sanctified. Kailangan prepared tayo. So yung mga murmuring, yung mga nakita nating negatives kung saan, yung mga negative things, yung mga hindi magagandang bagay na nagawa nung kapanahunan nung time ni Moses, ay buti na lamang hindi na naulit sa kapanahunan ni Joshua. At true enough, the Lord blessed them. The Lord blessed the Israelites, and they were able to cross over Jordan River. Amen? Palakpakan po natin ng Panginoon sa senaryo na yon. Marami pong salamat dahil nakita natin ang kamay ng Panginoon na nag-move once again. Pangalawang beses na ang mga tubig ay pinaatras niya upang makapag-cross again ang mga Israelites. And that attitude, once again, ang kailangan ng Panginoon sa ating buhay. Sa atin na hindi tayo na kailangan mag-murmur. Ang sabi niya, trust me. Trust me. Ipagkatiwala natin ang lahat sa Kanya. Hindi lamang po material na bagay, kundi everything in our lives, So number 2, crossing over is founded on trust that God will lead the way. Actually, maikli lamang po ang aking lesson na to, Ito po yung conclusion ko dito sa aking lesson for this morning. The Ark of the Covenant is the very presence of God in our lives. We just have to let the Lord lead the way. And He will stand in the middle of the river that we are passing through until we fully cross over it. Ayan. Yan po yung aking conclusion for this morning. Ano nga po ang Ark of the Covenant? It is the very presence of God in our life. We just have to let the Lord lead the way. Sabi nga po natin, Lord, lead the way. Lord, lead my way. Yun. Yes. Yung pong daan natin, i-ano po natin dito sa ating Panginoon, that the Lord, kayo po ang maghanda ng aking dadaanan. Kayo po ang mag-lead. And on that Ark of the Covenant that it represents, sabi nga po, yung presensya ng Panginoon, the very presence of our Lord in our lives must lead the way. Hindi po natin magagawa, makonquer ang other side or ang pangako na buhay ng ating Panginoon kung tayo po ay hindi natin hinahayaan ang Panginoon ang mag-lead ng daanan para sa atin.
Sino po ang gustong maka-crossover? Amen. Sino po ang gustong maka-take over doon sa lugar na pinangako ng ating Panginoon? Yes, lahat po tayo, no? So once again, let the Lord lead our way. So the ark symbolizes the presence of our God in our lives. Amen po. Sige po, maraming salamat po sa umagang ito at sige po tayo po ay tumayo. Sige po tayo po ay pumikit. Panginoon, maraming salamat Lord sa umagang ito. Panginoon, maraming salamat Lord for your goodness in our lives. Panginoon, muli, ang mga pangako nyo na aming pinangahawakan, Panginoon, Lord, patuloy namin itong, Lord, ilalagay sa aming puso, Panginoon. Lord, as we step, as a sign of faith, Lord, Church, can you please step one step forward, right on your right foot. One step forward on your right foot. Lord, we are, as a sign of gesture, Panginoon, Lord, we are stepping, Lord, on the ground, Panginoon, na kung saan, Panginoon, sabi niyo po, kami ay humakbang. Hindi po namin, Lord, mararating yung promised land kung hindi kami hahakbang. If we will not act on our faith, Panginoon. Lord, nasa harapan kayo namin, Panginoon, and you are leading our way. Nakikita po namin, Panginoon, ang presensya niyo kung saan, Lord, you are leading where you want us to be. Panginoon, bless, oh God, bless, Lord, our steps, Panginoon, as we continue to go to where you want us to be, Panginoon. Lord, bless our hearts, Panginoon, na kung saan it is the wellspring of our lives, Panginoon, na kung saan ang aming mga puso na pinagmumula ng aming iniisip, ng aming nararamdaman, Panginoon, ay nagsisimbolo, Panginoon, na kung saan kami ay handang laging sumunod sa inyo, Panginoon. Yes, oh God, search our hearts, search our minds, search our soul, Panginoon. Lord, once again, we dedicate our lives unto you, O God, that in every step of our way, kayo po ang makita namin, ang presensya niyo, ang aming sinusundan, at kailanman, Panginoon, hindi kayo mawawaglit sa aming mga mata, Panginoon. Maraming salamat, Lord, for your goodness in our life. We praise you, God, Lord. We glorify your name, Father, in Jesus' name. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Sige, tayo po'y makakaupo bago tayo... Meron lang po akong nais na idagdagan, na i-share. At ito po ay revelation ng Lord, no? Na, ang sabi nga po ay, we are crossing over, no? Alam niyo po ba, the greatest crossing over na kailangang maranasan ng bawat isa ay yung crossing sa Red Sea. Katulad po nung nangyari kila Moses, no? From Egypt, nag-cross sila sa Red Sea, no? Pero nung mag-cross sila sa Red Sea, makikita natin na, ang sabi nga po ay, pinagko-crossover pa sila sa Jordan River. Alam niyo po, yung pong Red Sea, no? Ito po yung salvation, no? Na kung saan kailangan na maranasan ng bawat isa. Sabi nga po, ng isang evangelist, no? The greatest miracle na na kailangang maranasan natin ay ang kaligtasan na nanggagaling sa ating Panginoon. At alam naman natin, na sabi nga, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whomsoever believeth on Him shall not perish but have everlasting life.
Kaya ito po yung nais ng ating Panginoon na una ay naroon na matawiran natin yung Great Sea, no? At ito po yung kaligtasan na ang sabi nga, from darkness, we will be transferred to light. At ito ay sa pamagitan ng ating Panginoong Yesus na nagsabing siya lang ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoon. At sa pagtawid naman natin na yon, na tayo po ay mayroon ng kaligtasan at doon nga po natin nararanasan yung pagiging born again, no? Yung pagtanggap natin sa Panginoon. Na sabi nga ay naroon na tayo ay napanganak na muli. Ang nasa ating Panginoon, nagpapatuloy tayo. Hindi tayo basta huminto na lang, ay born again na ako, tapos. Hindi po. No? Hanggat narito po tayo, we must continue crossing over. Ano pong ibig sabihin nun? Marami tayong i-crossover o sabi nga kailangan pagtagumpayan na mga pagsubok, mga problema, at katulad po nung isinyer sa atin ngayon ni Sister Arlene, no? Bilang teacher natin, no? Dahil parang kumbaga no, teaching po ang ginawa po ni Ate Arlene. Nais ng ating Panginoon na sa lahat ng bagay magtiwala tayo, no? Magtiwala tayo sa ating Panginoon at siya ang sasama sa atin. Sabi nga, 'di ba, yung presensya niya ang sasama sa atin sa ating paglalakbay sa mundong ito. Hindi kailangang huminto tayo. Magpatuloy tayo hanggat makamtan natin yung mga pinangako ng ating Panginoon. Amen? Marami pong ipinangako ang Diyos na nais niya na maranasan natin. Hindi lang basta malaman natin, maranasan natin at mapagtagumpayan natin. Amen? Kanina habang nagtuturo si Sister Arlene, no, bigla pong nagpa-flash sa akin, no, pinakita sa akin ng Panginoon, yung isa pong, sabi nga po, siya po isang missionary, no, dati po namin siyang kasama doon sa Oriental Mindoro. Napunta siya po ng Oman, napunta siya ng ibang bansa. Pero ngayon po ay narito na. At nagpapatuloy po siya na nagmimisyon. No? Mahayo, pinapahayag ang kadakilaan ng ating Panginoon. At alam niyo po ba, meron siyang lugar na pinupuntahan sa Mindoro. Doon po sa lugar ng Victoria na habi nga yung barangay ay Putik. From Pinamalayan, pupuntahan niya pa po yun. At alam niyo po ba, hindi po basta daan ang kanyang dadaanan. Ilog. Ilog ang kanyang dinaraanan. No? At minsan po, nagpo-post siya talagang yung kanyang gamit nakabalot ng plastic. No? At kapag po ang ilog ay mababaw, ang hawak niya lamang ay tungkod. No? May hawak siyang tungkod habang siya ay tumatawid doon sa ilog na yon para mapuntahan ang mga, habi nga maabot ang mga kaluluwa na naghahanap sa ating Panginoon doon sa lugar ng Putik, Barangay Putik sa Mindoro. At may pagkakataon po na, habi nga katulad po ng ating narinig, may pagkakataon na ang ilog ay hindi mababaw. No? Ito ay malalim, ibig sabihin mataas ang ilog. At alam niyo po, hindi po yon nagiging hadlang para puntahan niya yung mga kapatiran doon sa barangay ng Putik na yon, no? Mayroon po siyang ipinost minsan na dahil ang ilog ay mataas, hindi na po tungkod ang kanyang dala. Siya po ay mayroon ng salbabida, no? Nandun na yung salbabida na ang kanyang dala-dala at pera yung tungkod, no? Para hindi siya naroon na maagos nung mataas na tubig. Ganon din po tayo. Marami po tayong ilog na tatawirin. Kaya napakahalaga po nung ating pinag-aralan ngayon. No? Matatawid natin yung mga ilog na yan kapag ang presensya ng Diyos ay kasama natin. Amen? No? At tandaan po natin, ang pangako niya, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Alam niyo po, minsan tayo ang nang-iiwan sa Panginoon. Sa papaanong paraan? Sa paggagawa ng sariling desisyon. Pero katulad po ng ating narinig, maging ang desisyon natin, ipagkatiwala natin sa Diyos, makikita natin, hindi niya tayo iniiwan,
hindi niya tayo pinababayaan. Amen? Praise the Lord. Kaya, paalala, sabi nga, we must cross over with God's presence. Wag na wag po tayong hahakbang, wag na wag tayong maggagawa ng ibang bagay na wala ang presensya ng Diyos. Anong ibig po sabihin? Naroon po yung kailangan, we must completely trust the Lord. Amen? Pagkatiwala natin sa Panginoon ang lahat, no? Sabi nga, trust in the Lord with all our heart and lean not unto our own understanding. In all our ways, acknowledge Him and He will direct our path. Amen? Kaya, praise the Lord. Amen. Are we blessed sa salita ng Panginoon? Amen. Kulang po yung enthusiasm parang hindi tayo kumbinsido. Are we blessed? Amen. Pag sinabi ko sigurong nanalo ka ng loto, baka maghihiyaw ka na. Amen? Pero ang salita po ng Panginoon is more than enough. Wala po siyang kahalintulad na halaga. Amen po ba? Amen. So let's go to the giving. Giving na naman. Ganun po ba pumapasok sa isip natin? Amen? So, this year na nasa crossing over po tayo, all the negative thoughts with regards to giving, let's leave it behind. Amen po ba? Kasi po, ang giving po, isa po yung susi in order for us to be blessed by God. Marami po siyang keys na binigay. Pero ang pagbibigay po, isa po yan sa susi na binigay ng Diyos para tayo po ay pagpalain. Amen po ba? In reality, if you do not plant, do not accept for a harvest. Tama po ba? Kabaliwan, in layman's term, katangahan, amen, pagka mag-expect ka ng harvest without planting. May sense po ba? Wala na akong narinig. May sense po ba? Amen. So when with regards to giving, let us give our best to God. Amen? Ito po, yung sinasabi po lagi natin na tithes and offering. So pag dumating po yung pagbibigay, let us be excited. Bakit? Kasi nandyan na naman yung susi. Amen po ba? Amen. So basahin lang po natin panandalian dito po sa Leviticus 27:30. Naniniwala po ba tayo na lahat ng meron tayo, hindi po natin pag-aari? Amen? Even our life, ikaw man ang bumubuhay sa sarili mo, it's not yours. Amen po ba? So sabi po dito sa Leviticus 27:30, and all the tithe, not half, not quarter, ano sabi po dyan? All. Malinaw po ba? Wala na po ako narinig. Malinaw po ba? Amen? All the tithe of the land, whether of the seed of the land, or the fruit of the tree, kasi nung panahon po na yun, wala naman silang ibang kabuhayan, kundi ang pagtatanim at pag-aalaga ng hayop, is the Lord's. Sa iyo po ba ang tithe? Sa iyo po ba ang tithe? Hindi. Sa Panginoon po yan. Amen? Actually, Kanya po lahat, all that we have, ang ginawa lang po sa atin is tagapangalaga. Amen? Ang sabi po rito, all the tithe, meaning to say all the 10%, what belongs to you, na sinasabi mong sa'yo, ay pag-aari ng Diyos. It is the Lord's, and it is holy unto the Lord. Banal daw po. Kaya po sinasabi sa Malakay chapter 3, verse 10, bakit minsan, parang wala naman ako natatanggap sa Panginoon. Tingnan po natin, Malakay chapter 3, verse 10, very familiar na po sa atin. Sabi po rito, bring all the tithes. Andito na naman. Not bring the 50% of your tithes, not the quarter of your tithes. Ang sabi po dito, bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house, and try me now in this. Actually, dito lang po sinabi ng Panginoon na subukin natin siya. Amen? Sinasabi po sa ibang passage na do not test the Lord your God. Amen po ba? Huwag mong susubukin ng Diyos. Bakit dito pinayagan tayo? Kasi alam ng Diyos ang kahinaan ng tao. It's money.
Kaya nga kinumpara nga pa nga po dun sa New Testament, do not serve God and money at the same time. Tuloy po natin. Try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing. Ano po itong blessing na to? It is not only on material things. Na ibig sabihin, pag wala kang cellphone, wala kang pera, wala kang material na bagay, wala ka ng blessing, hindi po yun ang ibig sabihin nito. Your health is considered a blessing. Amen po ba? Kasi ang kalusugan po hindi pwedeng mabili. Dahil marami pong mga mayayaman nasa ospital. May dinaramdam, may sakit. That there will not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer. Kaya minsan, bakit parang butas ang bulsa? Malaki naman ang income. Remember yung testimony po ni Brother Shelem? The other week, sabi niya, kasi habang lumalaki yung income mo, lumalaki yung 10% mo. And his mind ay nagtatanong na, nagka-question na, bakit kailangan ko pa bang ibigay? Medyo malaki na, may pangangailangan ako eh. Pero sabi ng Panginoon, try me now in this. Amen? So anong naging consequences nung ginawa ni Shelem? Unti-unti bumaba, unti-unti nawala. Bakit? May devourer. Nagkakaintindihan po. Kung ayaw mong madapuan ng devourer, put a shield on your life. Ano po yung shield na to? It's our giving to God. It's our 10%. It's our tithes. It belongs to God. Whether that is big or small, wala po sa Panginoon yan eh. Ang nasa Panginoon is yung pagsunod mo. Aanhin ng Diyos yung 1,000 mo kung ano ang dapat mo namang ibigay ay 10,000. Mas gugustuhin pa ng Diyos na ibigay ng isang tao yung 10 piso because that is his or her real tithe. Nagkakaintindihan po. God is not interested on the value of your money. Kasi kanya po yan eh. Nagkakaintindihan po. Ang bottom line ng gusto ng Panginoon is our obedience to Him. Ano pong sabi ng 1 Samuel 15:22? Obedience is better than sacrifice. Kahit napakarami mo nang ibigay, kung hindi naman yan ang pinapagawa sa iyo ng Panginoon, kung hindi naman yan ang halaga na gusto ng Panginoon sa iyo, baliwala. Obedience is better than sacrifice. Nagkakaintindihan po. Kaya po pagdating sa pagbibigay, huwag po nating isarado ang ating palad. Amen? Pag sarado po ang iyong palad, walang paglalagyan ng pagpapala ng Diyos. Amen? Sarado eh. Amen? With regards to giving to our God, dapat ang kamay natin bukas. Lahat ng pwedeng posibilidad na pwede po tayong pagpalain ng Panginoon, gawin po natin. Amen? Isasali na rin po natin dito ang ating missions kasi po, dahil po ang pagkatawag po ng ating iglesia ng Panginoon is a missionary church. Nagtatanim po tayo ng mga iglesia na humahayo po tayo through the life of Bishop at ating mga pastors. Amen? Ano po sabi po dito sa Romans 10:15? Tingnan po natin, panandalin. Para maintindihan po natin, ano ba tong mission na to? Ba't kailangan tayo magbigay ng mission? Romans 10:15, sabi po rito, and how shall they preach except they be sent? Actually po, ang message po ng Panginoon ay libre. Tama po ba? It's free. But the delivery is expensive. Yung shopping nga ninyo yung Lazada nga ninyo, may delivery charge eh. Amen po ba? How much more to the Word of God? Kasi hindi lamang po malapitan ang pagpupuntahan. Hindi naman po pwedeng lumangoy si Bishop papuntang Cagayan de Oro. May kausap po ba ako? Amen? Hindi naman po pwedeng maglakad siya papuntang Mindoro. Amen? Sabi dito, how shall they be preached except they be sent? Kailangan may humayo. Amen? Another thing, Matthew 10:42. Ang kagandahan po, pag ini-involve po natin ang ating sarili, mayroon po tayong reward. Amen? Matthew 10:42. And whoever shall give to drink unto one of these little ones a cup of cold water and only in the name of a disciple, verily I say unto you, he shall in no wise lose his reward. Imagine, kinumpara pa dyan dun sa little ones. Amen? Even po ang mga disciples during that time, they have a mandate to
share, to preach the Word of God. At naatasan din po tayo, ngayon po is first month of the year. Customarily po, during the time po ng mga Israelites sa Old Testament, they are required by God to give their first fruit offering. Ano ba tong first fruit na po ito? Tingnan po natin sa Leviticus 9. 23. Leviticus 23 verses 9 to 11. Gusto pa po ba nyo? Ang tagal naman. Baka maaari nyo pong sinasabi. Leviticus 23 verse 9, sabi po rito, And the Lord spoke unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel, and say unto them, When you come into the land which I give unto you, and shall reap the harvest thereof, then you shall bring a sheaf of the first fruit of your harvest unto the priest. Verse 10. Verse 11. And you shall wave the sheaf before the Lord to be accepted for you, and the morrow after the Sabbath, the priest shall wave it. Alam po natin na ang lahat po ng sa atin, amen, ay pag-aari ng Panginoon. Amen? Isa po itong demonstration na kung saan when we give our first to God, we depend our life on Him. Pinapakita lamang po natin ang fully dependence natin sa ating Panginoon. Amen po ba? Even the first, eto po, dagdagan ko lang po, Numbers 15, 20 to 21. Numbers 15, 20 to 21. Tignan po natin. And you shall offer up a cake of the first of your ground meal as a heave offering. As a heave offering of the threshing floor. So shall you offer it up. Of the first of your ground meal, you shall give to the Lord a heave offering throughout your generations. So napakahalaga po sa Panginoon, ito pong ating pagbibigay ng ating first fruit. Kung di po natin namamalayan, kaya nga po tayo po ay nakikipag-commune sa ating Panginoon first hour in the morning. It's all part dito po sa first fruit na ito. Kaya po yung ginagawa po natin day after day that we give our time sa ating Panginoon, sa ating devotion. Di po ba? Nananalangin tayo sa umaga, pag tayo pagkagising na. Amen? Binibigay po natin yung unang mga minuto natin, unang mga segundo natin, yung unang oras natin para sa ating Panginoon. Bakit po? Kasi we do not know what lies ahead. Hindi natin alam ano yung mangyayari mamaya, ano yung mangyayari kinabukasan. Amen? Only God knows. Kaya nga po, nais ng Panginoon sa atin that we give our first, all of our first to Him. Madagdag ko lamang po, kaya nga po yung mga mga firstborn sa panahon po ng mga Israelites, they are being offered unto God. Amen? Kasi lahat po yan, pag-aari ng Panginoon. Amen po ba? Amen. Are we ready to give unto God? Yung best natin, wag yung least natin. Di po ba? Nakasanayan po kasi natin with regards to pagbibigay. Amen? Even dun sa religion na kinagisnan natin, ano yung makukuha lang. Amen? Minsan, we have income na nakikita. Monthly or semi-monthly. Then, bago tayo magbigay, minsan, ang ginagawa natin, we deduct all expenses. Kaya minsan, ang natitira, ganitong halaga na lang. Amen? Pero, nais ng Panginoon po sa atin, pagtiwalaan po natin siya. Amen po ba? And isa po pong tanong, saan mo gustong pagpalain ng Diyos? Sa gross income o sa net income? Wala pa akong marinig. Saan mo gustong pagpalain ng Panginoon? Sa gross income or sa net income? Bakit po? Kasi kung pagbabasehan mo yung gross, pagbabasehan mo yung net income,
maaaring ma-net loss ka pa. And you have, ang tawag doon, you will have a reason para hindi na makapagbigay para sa Panginoon. Pero ang nais ng Panginoon is we must give unto the Lord what belongs to Him. Amen po ba? Amen? So tayo po ay manalangin. Amen? O, napakalakas pa ng amen ng bata. Amen? So tayo po ay manalangin. Aming Ama, salamat sa pagkakataong ito na pinagkaloob niyo po sa amin. Lord, you said in your word na if we give what belongs to you, you will rebuke the devourer, O God. Salamat po, O God, sa mga pagkakataong ganito na maibigay po namin ang aming mga ikapo, aming handog, ang aming mission offering, and even our first fruit. Lord, you know the deepest desires of our heart. Lord, we are not giving because we are mandated to give. Lord, we are not giving because, Lord, we want to bless us. We want you to bless us. But rather, we want to give because we love you and we want to obey what you want us to do. Salamat po sa pagkakataong ito, Panginoon, na muli maranasan po namin ang kabutihan mo, ang kadakilaan mo sa bawat isa. At Lord, idinedependa po namin ang aming mga buhay sa iyong kamay. Because you said in your word, O God, that walang sino man o walang anuman ang makaka-penetrate sa aming buhay kapag kami, Panginoon, ay nasa iyong presensya, kapag kami, Panginoon, ay nasa iyong palad. Salamat po, O Diyos, sa umagang ito. Madakila ka at maluwalhati ka, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen.
Hello? Amen. Dumako po tayo sa mahalagang announcement. So, yun, Speak Live every Mondays at 7 p.m. Dito po natin mapapanood yung mga testimony ng ating mga brothers and sisters sa iba't ibang church, dito sa Bacoor, dito sa Camellia, sa Alaminos. Ayun, mapapanood po natin siya every Monday at 7 p.m. sa Jesus Beloved Up Church. Yun naman, Tinid ng Pag-asa, every Tuesday and Thursday at 7 p.m. Dito rin po natin mapapanood yung mga turo ng ating kapastoran sa iba't ibang chapter ng Jesus Beloved Up Church. Papanood po natin siya sa Facebook page ng Jesus Beloved Up Church. Yan. And yun naman po, midweek service every Wednesday at 7 p.m. Inianyayahan ko po kayong umattend. Kung hindi naman po kayo makaka-attend, pwede po kayong manood sa ating live sa Jesus Beloved Up Church Facebook page. Ayan. So, soaking every Friday at 7:30 p.m. via Zoom. Inaanyayahan ko rin po kayong umattend. So, sa online prayer gatherings naman po, sa fathers, Monday to Friday every 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday at 5 a.m. Pastors, Monday to Friday at 5 a.m. Yan. And G Blue Leaders and Workers Spiritual Feeding. Every Tuesday po yan, 8 p.m. May ano po yan, inanyayahan ko rin po kayong umattend via Zoom. Yan. Like, follow, and subscribe. Huwag niyo po kalimutan sa ating Facebook page, Jesus Beloved Up Church, at sa YouTube channel naman po natin, J. Blue Church. Subscribe. Diyan po natin papanood yung, gusto niyo po mapanood yung replay ng ngayon, yung service ngayon, visit niyo lang po yung aming YouTube channel. Thank you. Ayan, praise the Lord. Bago po tayo mag-closing prayer, dadako muna po tayo sa child dedication, no? Nagpasya po si Sister Marina ng kanilang anak na si David L. Magnaye ay ihandog sa ating Panginoon, no? Kaya tinatawagan ko po, yan, si Marina, dala yung kanyang anak na si David, at ang mga ninong at ninang, konti lang po ito, no? 23 lang. Ang mga napili po ni Marina na ang kanyang anak ay mabantayan, especially sa spiritual, ay si Pastor George Alvis Alvarado, Alejandro Mirabuna, Loreline Rivas, May Aspiras, Aiza Alam, Pastora Shekinah Alvarado, Nenita Calamba, Lynette Roses. Pwede pong pumunta dito lahat ng tinawag ko. Mylene Alperez, Clyde Love Santiago, Wilfredo Remulador Jr., Jamie Mariel Pocong, Estrella Pahis, Jocelyn Estrada, Norberto Goco, Marialyn Elorde, Vicky Pareñas, Jericho Elorde, Isaiah Lane Celeste, Michelle Santos, Jinky Falia, Borgina Laurente, and Doris Mahilak. Ba? Lahat ng leader, kinuha mo Praise the Lord. Naku, ang dami magpe-pray over kay David. Amen. Yung iba wala dito, no? Ha? Pero alam nila, sayang sana na born again sila. Dapat umattend sila. Amen. Sa oras pong ito, ang sabi po dito sa aklat po ng
Matthew 9:14. Ang sabi po dito, but Jesus said, suffer little children and forbid them not to come unto me, for of such is the kingdom of heaven. Datapwat, sinabi ni Jesus, pabayaan niyong maliliit na bata at huwag niyong pagbawalan silang lumapit sa akin. No? Magsilapit sa akin, sapagkat sa mga ganito ang kaharian ng langit. At alam niyo po ba, ang isang example na tungkol sa child dedication ay ipinakita mismo sa buhay ng ating Panginoong Jesus. No? Dito po sa Luke chapter 2 verse 22, ang sabi po dito, and when the days of her purification according to the law of Moses were accomplished, they brought him to Jerusalem to present him to the Lord. Ito daw po ay, sabi nga, at nang maganap na ang mga araw na kanilang paglilinis at alinsulod sa kautusan ni Moises, ay kanilang dinala siya sa Jerusalem upang iharap sa Panginoon. No? Sino yung dinala? Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. No? Kaya makikita po natin, ang mga bata po ay kailangan po naroon na inihahanda, no? O inihahandog sa ating Panginoon. No, wala po sa Biblia na makikita natin na ang bata ay binibinyagan. No? Ang bata po ay inihahandog, pinagkakatiwala, dinededicate sa ating Panginoon upang ang kanyang buhay ay naroon na talagang maselyuhan, mabantayan ng ating Panginoon. Na maganap yung Jeremiah 29:11, ang sabi doon, for I know the plans that I have for you, saith the Lord, a plan to prosper you and not to harm you and give you a future. Ang tunay na may future, ang batang mayroong future na nanggagaling sa Diyos ay yung mga bata na inihahandog at pinagtitiwala sa ating Panginoon. At dito sa aklat po ng 1 Samuel 1:27-28, si Hannah po ay isang ina na kung saan ay naghandog din ng kanyang anak. No? Ang sabi dito, for this child I prayed, and the Lord has granted me my petition which I asked of him. Therefore I have lent him to the Lord as long as he lives. He shall be lent to the Lord. No? So they worship the Lord there. No? Naroon daw po sabi ni Ana na ang kanyang anak, no, hanggat siya ay nabubuhay, siya ay pinagkakatiwala na niya sa ating Panginoon. At praise the Lord sapagkat ang the best po, no, katulad ng ating narinig kanina sa teaching, na mapagkakatiwalaan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Amen? No, na kung saan maging ang kanyang buhay ay ibinigay niya upang tayo magkaroon ng kaligtasan. No? How much more ang ating mga buhay. Amen. And praise God sapagkat naroon na si Sister Marina ay hindi nagkamali ng pagpili, no, ng mga pangalawang magulang ni David. No? At si David, as it is na siya'y pinangalan sa kanya, pag-pray natin that the spirit of David na naging hari ang maranasan ng batang ito. Amen? Praise the Lord. Pero bago natin siya ihandog, mayroon lang tanong, no? Sister Marina, pag ba dumating ang oras na si David ay tawagin ng ating Panginoon, anumang edad niya, ito ba ay buong puso mo na pagkakahabi nga ay talagang isusurrender o ihahandog na sa ating Panginoon? Ano? Hindi ko marinig. Opo, amen. Praise the Lord. Ay, alam nyo, meron po akong isinyer na video, 5 taong gulang, no? Sinend ko nga dun sa kila Will, no, yung drummer, grabe po, no? Grabe siya, 5 taong gulang pa lang siya, pero dahil yung talento niya, sabi nga po dun sa ay 1 taon pa lamang, nakitaan na nung nanay, no, yung talento ng bata. Dahil pokpok ng pokpok dun sa mga ay talagang ginabayan ng nanay na yon. At ngayon, 5 taong gulang lang, grabe po na nagpapagamit sa Panginoon through drumming, no? Kaya kasama na siya sa
sa music team, no? Kaya praise the Lord. At sa mga ninong at ninang naman na narito, na pinili ni Sister Marina, pag ba dumating siyempre ang unang-una niyong obligasyon ay ipanalangin, no? Bantayan si David sa panalangin. Pag ba dumating sa punto ng si Marina ay hindi nagkaroon ng capacity na si David ay naroon na ay suportahan. Willing ba ang mga ninong at ninang na tulungan si Sister Marina para masuportahan si David sa kanyang pangailangan? Amen. Amen. Isa lang ang narinig ko, si Sister Aiza lang. Ulit. Amen. Praise God, no? Hindi lang naman tuwing Pasko, no? Ang ng mga ninong at ninang, kundi everyday in our life, maging bahagi ang ating mga inaanak, no, sa ating mga panalangin. Amen. Kaya sa oras na ito, i-dedicate natin si David. Inaanyahan ko mga ninong at ninang na ito ay hawakan natin si David, no? Kahit na anong parte. Yan. Yan. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. At sa oras na ito, inaanyahan ko rin ang lahat ay tumayo, tayo maging bahagi. Panalangin natin si David. Hallelujah, hallelujah. Father, in Jesus' name, salamat sapagkat sinabi nyo na ang mga bata ay special sa inyo at sila ay ilapit sa inyo. Lord, nagkakaisa kami ni Marina, maging ang ninang, maging ang buong kongregasyon na ang batang ito na si David ay nilalapit namin sa inyo. Dinededicate namin, Panginoon, si David Magnaya, Lord. Hallelujah sa inyong harapan, Panginoon. Father God, we pray, O Lord, na ang batang ito ay lumaki ng ayon lamang sa inyong banal na kalooban. Hayaan niyo po ang inyong presensya ang lagi niyang maranasan. Padala niyo mga anghel, mag-iingat, maggagabay, Panginoon, sa batang ito hanggang siya ay dumating sa edad, Panginoon, na alam niya ang tama at mali, na ikaw ay tatanggapin niya bilang Panginoon niya at tagapagligtas. Pagpalain niyo po ang kanyang buhay, hayaan niyo po ng iba yung kalakasan, kalusugan ay kanyang maranasan, at habang siya ay lumalaki, makilala ka niya sa isang malalim personal at bibliang kaparaanan. Salamat po, Diyos, sa buhay ni David, O God, na sa oras na ito, dahil siya'y pinagkakatiwala namin sa inyo, alam namin, Panginoon, na ang plano at kalooban niyo lamang ang magaganap sa kanyang buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Salamat din po sa buhay ni Marina na nagkaroon siya ng desisyon na ang batang ito ay i-dedicate niya sa inyo, Panginoon. Yes, O Lord, sapagkat alam po namin na kung wala ka, wala siyang magagawa. Kaya alam ko po na kayo ang kanyang katuwang upang ang batang ito ay mapalaki niya ng ayon sa inyong banal na kalooban. Maging ang mga ninang na kanyang pinili, Father God, pagpalain niyo po ang kanilang mga buhay. Lord, sa sandali, Panginoon, na tinanggap nila ang hamon na ito na maging pangalawang magulang sa batang si David, Lord, ngayon pa lamang, ibuhos niyo na ang pagpapala na kakailanganin nila upang maibahagi nila, O Diyos, sa buhay ni David in the name of Jesus, O God. Hallelujah. At Lord, itanim niyo sa kanilang mga puso, Lord, ang batang ito na si David, O God, upang maging bahagi, Lord, sa kanilang panalangin sa paraw-araw. Maraming po salamat. Maging ang kongregasyon na nakiisa sa panalangin, pagpalain niyo po ang bawat isa, Panginoon. Alam namin, O God, na kayo ay nalulugod sapagkat sinabi niyo, ilapit namin ang mga bata sa inyo sapagkat sila ang paghaharian niyo, Panginoon. Maraming po salamat. Truly, Lord, we give you all the glory, the honor, the praise, and the thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Praise God. Yan. At sa oras na ito, ang certificate na ito ay naroon na bibigay natin at maya-maya ay pirmahan na lang ng mga ninong at ninang na naroon na sabi nga ay napili ni Sister Marina. Tayong lahat ay dumako sa ating closing prayer.
Sige po, muli po tayong tumayo sa Panginoon bago po tayo mag-closing prayer. Makay po tayo sa Panginoon at ibigay natin ng pinakataas na papuri, lulati ang ating Diyos sa buhay. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood, He has saved me. With His power, He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Amen. Let's close in prayer. Yes, Lord, Heavenly Father, O God, we thank you, Lord, for this day. Thank you, Lord, for your presence, O God, in our midst, Panginoon. Lord, maraming salamat, Lord, sa inyong salita na aming narinig, Panginoon, sa araw na ito. Thank you, Lord, dahil alam namin, Panginoon, na ang pagtitiwala namin sa inyo, Panginoon, ang isang susi, Panginoon, para makatawid kami, Panginoon, at maposes, Panginoon, ang inyong mga promises, Panginoon. Lord, I pray, O God, and I declare, Panginoon, na ang bawat isa sa amin, Panginoon, O God, ma-crossover, O God, Lord, first, O God, in our spiritual life, Panginoon, O God, Lord, ma-crossover, Panginoon, in our finances, O Lord, ma-crossover, Panginoon, O God, in our health, Panginoon, ma-crossover, Panginoon, O God, in our relationship, Panginoon, sa ibang tao, O God. Lord, maraming salamat, Panginoon, dahil Ikaw ang Diyos, O God, na buhay, O God, na aming pinaglilingkuran, na laging sumasama sa amin, Panginoon, sa aming buhay, O God. And Lord, pagpalain niyo, Lord, ang bawat isa, O God, Lord, sa aming pag-uwi, O God, maging pagpapala kami, Panginoon, sa mga taong nasa paligid namin, Panginoon. Thank you, Lord, for your word, Panginoon, O God. I pray, O God, na matanim, O God, ito sa aming puso, sa aming buhay, O God. At Lord, lumago ito, Panginoon, O God, magkaroon ng bunga, O God. Lord, maraming salamat, Lord, sa taong ginamit mo, O God, sa araw na ito. Lord, we speak blessing upon her life, O God, upon her family, O God. Lord, patuloy, Lord, na Ikaw, Panginoon, ang mag-bless, Panginoon, sa kanyang, Panginoon, sa kanyang family, Lord. Thank you, Lord. Pinabalik namin, O God, lahat ng papuri at pasasalamat, Lord, sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen.